Kapagpalang Ama, marami pong salamat sa hapong ito. Muli, hiningi ko Panginoon ang iyong gabay sapagkat wala po akong magagawa kung wala. Samahan mo po ako at ang lahat ng mga nakikinig at nanonood. Malaya po kayong kumilos at pagpalain mo kami lahat. Ito ang aming samot na langin sa pangalan ng Panginoon Jesus. Amen. A blessed afternoon, everybody. And our topic for this afternoon is the eyes. Noong nakarang araw po, nagsimula po tayo sa the body and ears. At ako po'y naniniwala na patuloy po na marami tayong natututunan itong parte ng katawang ito. Kaya samahan mo muli, magsama-sama muli tayo na mag-aral po tungkol sa mga mata natin. At in the book of Genesis chapter 3 verse 5 to 7, for God knows that in the day you eat of it, your eyes will be open, and you will be like God, and knowing good and evil. So when the woman saw that the tree was good for food, that it was pleasant to the eyes, and a tree desirable to make one wise, she took of its fruit and ate. She also gave to her husband with her, and he ate. Then the eyes of both of them were open, and they knew that they were naked, and they sewed fig leaves together and made themselves coverings. Ang magkakasunod po na pinagmulan po ng kasalanan ng tao ay dito po sa mata. At according to the psychologists, that 90% of our thought is simulated by what we see. And 65% of the stimulus we receive through the eye is stored in the long-term memory. Kaya halos lahat ng bagay na ating nakikita ng ating mga mata ay nakakapekto sa ating mga pag-iisip. At ang according to psychologists, at 65% nito ay na-store up sa ating long-term memory. Lalo na sa mga batang edad mula 3 gulang hanggang 6, 3 to 6 years old. Kaya nga laging sinasabi na kung ano ang nakikita ng bata sa matanda ay kanyang ginagawa. Kaya napakalaga po. Kaya ang sabi nga po ng Bible sa Book of Matthew chapter 6 verse 22, eye is the gate of the soul. Bakit sinabi po ng ating Panginoon Diyos na ang mata ang ilawan ng katawan? The lamp of the body is the eye. If therefore your eye is good, your whole body will be full of light. Kaya ang mata raw ay ito po ay isang ilawan. Ito po yung entrada o yung pintuan ng ating kaluluwa. Kaya nga napakahalaga na yung ating mata ay piliin po niya na isara pag masasamang bagay at iupin niya yung magagandang bagay. Kasi dalawa po yan. Ngunit kung masama ang iyong mata, so dalawa po, isang mabuting mata, ang tapat na mata at masamang mata. Kaya ang nais ng Lord na yung ating katawan, ang mata po natin ay maging ilawan ng katawan. Ibig sabihin, ito po ay nagliliwanag, no? Na yung ating nakikita ay magagandang bagay. Although na hindi po tayo exempted sa mundong ito, no? Pwedeng yung isang bagay kahit na masama ang ginagawa, pwede nating isipin na maganda yung perception. Ibig po sabihin, hindi po tayo sumasang-ayon sa ginagawa ng masama. Kasi hindi po tayo exempted dito sa mundong ito na may nakikita po tayo ng malalaswa, nakakatukso,
mga bagay na pumapasok sa ating mga isipan. Ang nais ng Lord, ang gusto niya, ang mga mata natin ay ang ilawan ng ating katawan. Kaya kung tapat ang ating mga mata, ang buong katawan ay mapupuno ng liwanag. So may katapatan. May katapatan good dyan sa King James Version, sa New King James. So nais ng Lord na yung ating mga mata ay nakatingin po sa mabubuting bagay para ito po ay magiging ilawan ng ating katawan. So napakalaga po. The eye is the gate of the soul. So napakahalaga po. Kasi ito po yung pumapasok sa ating isipan, yung mga bagay-bagay na nakikita po natin. At depende po yan sa perception. At mahihirapan po tayo pag ang ating mga nakikita ay at yung ating inisip ay hindi maganda. Kaya dito po nagpasimula sa Genesis chapter 3 kanina, yung ating nabasa. Dito po ang unang kasalanan. Pumasok ang kasalanan. Bakit? Sinabi po sa verse 5. Alam ng Diyos na for God knows that in the day you eat of it, your eyes will be open. Alam na niya. Pagka nakita po nila yon at pinitas nila at kinain po nila yung bunga na pinagbabawal ng ating Panginoon, magkakaroon po sila ng mabuti at masama. Malalaman po nila kasi nung una po, ang kanilang mata ay nasa liwanag lagi. Basta, wag lang silang magkasala. Ang tawag doon yung spiritual eyes. The eyes of faith. Yun ang gusto ng ating Panginoon. Hindi yung mata po natin na literal. Kaya dito po ang tao po ay nagiging wise. Diyan siya sa verse 6. So when the women saw that the tree was good for food, that it was pleasant to the eyes, ibig sabihin nalugod po siya, nagandahan po siya, na masarap kainin. Kasi parang magiging wise siya. Kumbaga sa gusto niyang subukan, ipinagbawal na ng ating Panginoon. She took of its fruit and ate. She also gave to her husband with her, and he ate. Then the eyes of both of them were open, and they knew that they were naked. So nagkasala po sila. Bakit sila nagkasala? Kasi po dahil sa kanilang pagtingin. Ipinagbawal na ng Diyos yun eh. Alam na po nila. Kaya lang sinubukan pa rin po nila na kainin. Kaya dyan po nagsimula ang pagpasok ng kasalanan, ng separation ng Diyos sa tao. Umiwalay na po kasi po napasukan ng kasalanan dahil po sa kanilang nakita. Sinubukan po nila dahil maganda, nakakalugod tignan yung bunga, masarap kainin, kaya binigay niya ito sa kanyang asawa. So, there is the lust of the eyes. In the book of 1 John chapter 2 verse 16, ang sabi po ron, for all that is in the world, the lust of the flesh. Sapagkat ang lahat ng nasa sanlibutan, ang masamang pagnanasa ng laman. So, for all that is in the world, the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life, is not of the Father, but is of the world. So, dito po, dahil ang pita ng mata, dito nagsisimula ang kasalanan. Ito po yung tatlong bagay ng areas of worldliness and temptation. Dito po nagmumula. Since that start when one is tempted of his own lust. Kaya tatlong bagay po yun. Ano yun? The lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life. So nakasama na naman po doon yung eyes. Kaya dito po nagsisimula yung tatlong bagay na yan. Makikita po natin. Kaya yung iba talaga, kakaroon sila ng pita ng laman. Ang laman po, magkakontra yan sa spirit. The lust of the eyes, kadalasan po, pinanggagalingan po ang tukso yung nakikita. Kaya pag nakita siya isang bagay na maganda at nagkaroon siya ng lust, pag nanasa na makuha yun, ayun, matutokso po siya na kunin. At susubukan niyang kunin kahit na hindi kanya. Ang tawag po doon, lust of the eyes, magnakaw na po siya. Pag may magaganda siyang mga nakitang mga bagay na
kahit na yung mga kagandahan, na nanggaling sa mata po yun, the pride of life. Ayaw ng Lord po na matayog po ang isang tao, no? Pagmamataas sa buhay ay hindi mo lasama, kundi sa sanlibutan. Yan, the pride of life. Ayaw ng Lord po na mataas po tayo. Kaya dito, nais ng Lord na, sabi niya, it is not of the Father, but is of the Word. Gusto ng Diyos na hindi po tayo mag-focus, tumingin sa mga bagay na sa mundo ito, bagamat wala pong exempted na itong mata po natin, ay maraming nakikitang bagay ito. Pero pag ikaw ay kasama po natin ng ating Panginoon, meron tayong banal na Espiritu, ay titiyagin ko po sa inyo, kaya po nating iwasan po yan. Kaya po nating gumawa na mabuti kahit na masama na yung paligid, yung nakikita po natin na hindi magaganda, magiging mabuti po yan. Bakit po? Kasi may liwanag po. Ang liwanag doon, the eyes of faith, yung katapatan ng mata, yung mabuting mata, nanggagaling sa Diyos po yan. Kaya ayaw ng Lord yung literal eyes po na nanggaling sa atin kasi nagkasala po yan. Ang gusto niya, yung mata na, yung ilawan dyan, siya po yung ilaw. Siya na po yung magiging mata natin, the eyes of faith. Yung mabubuting gawa kasi naliwanagan na po tayo. Kaya sabi po doon sa binasa po natin kanina sa Book of Matthew, yung liwanag daw mata, pagka madilim daw, ang buong katawan ay magiging madilim. Ang liwanag po natin ay si Kristo. Ang liwanag po natin ay ang salita ng Diyos. Yun po ang liwanag po natin. Kaya pag maliwanag po yung salita ng Diyos pumasok sa atin, yung liwanag ni Kristo, pati yung ating pag-isip, pati yung ating tingin, ay lahat ay magaganda. The last of the eyes, sa James chapter 14 up to 15, but each one is tempted when he is drawn away by his own desires and enticed. Kaya nga, dito po sa Book of James, lahat po tayo ay tinutokso. Wala pong exempted dyan. Ang sarili niyang pagnanasa kapag siya ay nahila at naakit nito. Sa verse 15, then when desire is conceived, it gives birth to sin, and sin when it's full grown, brings forth death. So, ang tukso po ay walang exempted. Basta habang ikaw ay nabubuhay, mayroong tukso. Kasi yung nakikita po natin sa paligid. Ngunit ang bawat tao ay natutukso ng sarili niyang pagnanasa kapag siya ay nahila at naakit nito. At kapag ang pagnanasang yun ay naipaglihi, ito ay nanganganak ng kasalanan. At ang kasalanan kapag malaki na, ay nagbubunga ng kamatayan. Ayaw ng Diyos na tayo po ay magkasala dahil sa nakikita po natin. Nais ng Diyos na wag nating patulan yung ating nakikita kasi papasok po yung kasalanan. Ito po ay magkakaroon ng tinatawag na nasa isip muna yan. Pag nakita niya, nasa isip. Namumunga po yan. Hanggang gagawin niya na po yan. Kaya nagkakaroon po ng kamatayan. Nagdadala po yung kasalanan kapag malaki na ay nagbubunga ng kamatayan. Kaya yung mga gumagawa po ng masama, yung mga crime, nabubuo po yan. Iniisip muna nila dahil nakikita po nila, nakita, papasok sa isip, ayun, naglilihi, pinaglilihi po nila. Kaya tayong mga mananampalatayang nais ng Lord, pag tayo po ay natutukso, at kasalanan po ang nais ng Lord, rebuke. Ang sabi niya, resist the devil. I-rebuke mo yan. Huwag mo siyang patulan. Huwag mo siyang bigyan ng puwang, kundi talagang i-resist mo. Resist the devil, and the devil will flee from you. Why? Because the devil is like a roaring lion. Seeking him, whom he may devour. Talagang naghanap siya ng sisilain. At ang kanyang mission ay yung mata natin. Kaya kung yung mata natin walang liwanag, pahihirapan po tayo. Abi po sabi, kung wala si Kristo, wala kang liwanag sa buhay mo. Kasi yun po ang sekreto para magiging mabuti tayo. Para maliwanag po ang ating buong katawan. Sa
book of Genesis chapter 3 kanina, okay, doon po nag-start, nakita po nila yung kanilang sarili na ubot-ubad, kaya pinalayas po sila ng ating Panginoon. Yan ang unang kasalanan. Na nakita nila yung bunga, samantalang alam na nila na bawal yun. Nakita, tinukso sila ng demonyo, at sa verse 7 and 8, yun, nagkasala po sila. Kaya sa book of Joshua chapter 7 verse 21, ito po yung panahon ni Achan. Nagkaroon ng labanan, nagtagumpay po sila. Guys, pero itong angkan ni Achan na to, ito yung kanilang lahi. When I saw among the spoils a beautiful Babylonian garment. 200 shekels of silver and a wedge of gold weighing 50 shekels. I coveted them and took them. And took them, and they are hidden in the earth in the midst of my tent with the silver under it. Ito po nagtago po at kasi nagkaroon po siya ng covetousness. Kasi po, siyempre, beautiful garment, nagsamsam sila. Kasi nung panahon po nila Joshua, pag sinabi ng Lord na samsamin nyo yan at huwag nyo kukunin yan, ito po yung resulta, nagtago po siya. Kaya natatalo na po sila sa labanan. Ayaw ng Lord na meron tayong reserba na tinatago sa ating mga puso pag nasa ilaw ka na. Siya, nasa ilaw na Kumbaga ligtas na sila Kaya lang, sanhin ng kanilang pagkatalo, meron siyang ginawang kasalanan. Kaya minsan, ganyan ang nangyayari po sa ating mga mananampalataya. Na pag nasa ilaw na po tayo, nasa liwanag na po tayo, ay may mga nakatago pa rin na hindi natin may suko sa ating Panginoon. Yung mga yaman, yung mga yaman natin na ayaw nating isurrender sa ating Panginoon. Sa panahon po natin, nasa grace na po tayo, isuko po natin yan sa ating Panginoon para makakilos sa Diyos sa ating mga buhay. Kaya yung iba napapahamak po, kasi mga mananampalataya na, meron pa rin reserba, meron pa rin silang itinatago sa kanilang buhay na kasalanan. Ayaw na po ng Lord yun. Pag sinabing kasalanan, nagkasala po tayo, pag pinatawad na tayo, hanggat mari, sin no more. O kaya kung natutokso tayo, di-resist natin. Magpatulong tayo sa ating Panginoon. Huwag nating entertainin ang tukso. Sawayin po natin. Yun ang gusto ng ating Panginoon kasi tayo po ay anak niya. Nais ng Lord na tayo po lagi ay nagtatagumpay. Sa 2 Samuel chapter 11 verse 2, ito po yung panahon po ni David. Siya po ay, siyempre may labanan. Ginawa niya si Job ang namuno. Samantalang nasa sa bubungan, sabi niya, did it happen one evening that David arose from his bed and walked on the roof of the king's house. And from the roof I saw a woman bathing, and the woman was very beautiful to behold. Kaya dito po, mata na naman. Siyempre po, nakita niya, maganda. Kaya alam niya naman na may asawa, kinuha niya pa. Ano ibig sabihin? Pag tayo po ay natutokso, alam na natin ang kasalanan. At sabi ng manunukso, maganda yan. Isang bagay yan na kapag nasaan mo, yun, mapupupo sa isip yun. Mamaya gagawin na. Ayaw ng Lord, pagkasalanan, kasalanan. Tulad ng halimbawa po nito, ang ganda, hari naman siya, kaya niyang gumawa ng isang mabuting magandang babae. Kaya lang, minsan napapaintulutan ng Diyos po yan. At dito po, kahit na nagkasala po siya rito, at talagang pinili siya ng ating Panginoon, pinapatay niya pa yung asawa niya dyan. Kaya nagdanas din po si David ng kabigatian dahil sa kanyang ginawa. Yung unang anak po nila namatay. Yung unang anak nila. Pero dahil nagsisi po siya, si Solomon po ang nagiging anak na nila yung galing sa Diyos. Kasi noong una, yung anak nila sa pagkakasala. So, ibig po sabihin, mayroon tayong panahon na pag nakasala po tayo, pagsisiyan po natin. At may mga magagandang bagay na plano ng Diyos
sa ating mga buhay. Basta wag na lang tayong babalikan pa. Babalik-balikan pa natin yung ating mga pagkakasala. Kaya si David, kahit na nagkasala po siya, inamin niya yan. Talagang marami po siyang, pati yung anak niya, yun yung kabayaran, si Absalom, umalsa. Grabe ang ginawa sa kanya ni Absalom. Sarili niyang anak, talagang pinalaya siya sa trono, pati yung mga asawa niya. Inasawa niya, nakita na ano. Kaya grabe rin po yung binayaran ni David. Huwag na natin hintayin yung ano, mga kapatid. At gusto ng Lord, masaya tayo, may kagalakan, may kapayapaan. Ibig lang sabihin niya, niwasan po natin na magkasala pag yung ilaw ay nasa atin na po. At si Jesus Christ mismo sa book of Matthew chapter 4 verse 8, ito na naman ang ginawa ng demonyo. Again, the devil took him up on an exceedingly high mountain and showed him all the kingdoms of the world and their glory. O ito po, yung manunukso, the tempter came. Lab na po natin yan sa Matthew chapter 4. Tatlo po yung bagay na tinukso dyan. Napild po siya sa Mammon, siya po ay nag-fasting, nagutom po siya, hindi po siya nagtagumpay na yung bato ay gagawing tinapay. Pangalawa, yung magpakatiwakan siya kasi may mga angel na aalalay sa kanya, alalayan siya at kukunin ang kanyang kamay para kanyang paa hindi madalustos. Ito po yung pangatlo. Again, ay sinabi niya, the devil took him up on an exceedingly high mountain. Kaya hindi pa nakontento ang demonyo, tinukso niya pa ng pangatlo. Bakit? Gusto niyang sampahin siya ng Panginoong Hesus. At ipinakita niya yon yung eyes na naman, and showed him all the kingdoms of the world and their glory. Pero nyo mga kapatid, pinapakita niya na kanya lahat yun, yung karangyaan, yung kayamanan sa mundong ito. Samantalang wala naman siyang pag-aari. Sinabi po yan ng Book of Psalms, chapter 24. Na ang nagmamayari ang lahat ay ang Panginoon. So, itong tukso na to, hindi na binigyan ng Lord ng puwang. Sabi niya, lumayas ka. Ibibigay na raw ni Satanas sa kanya ang lahat yung nakita niya kung sasamba po siya at magpatala pa. Ang sabi ng Lord, take away, get away from me, Satan. Yan, sinaway niya na, Satanas, layas. Isa lang ang iyong sasambahin at paglilingkuran, ang Panginoon mong Diyos. Ay, ibig kong sabihin, itong mundo na ito, maraming tukso. Maraming pleasures of this world. Marami tayong nakikita na magandang bagay. Mas magandang bagay po yung mag-meditate tayo at magbasa tayo ng salita ng Diyos. Yan ang pinakamaganda. Hindi naman tayo exempted na tayo po ay magkaroon ng desire ng magagandang bagay. Pero ayaw po ng Lord na mag-focus po tayo doon. Secondary na lang po. Ang nais ng Lord, yung ating katawan ay maliwanag po. Ang ibig po sabihin, pansamantala lang po yung mga nakikita po natin sa mundong ito. Nais ng Lord na yung mga eternal ang gusto niya. Kaya kayamanan po itong pagpa-Bible study po natin. Tayo po ay nakikinig, nagbabasa, so nakikita yon. Pag nagbabasa po tayo, nakikita. Nakikinig, so tainga po yun. Tapos na po yung pagkikinig natin, yung napag-aralan natin nung last week, ears po yun. Kaya mapalat ang nakikinig, ang nagbabasa, nakikinig, at sumusunod o sumasagawa. Yun ang nais ng Lord. Yung nakita natin, yung Word of God na nabasa po natin, narinig natin sa tainga, nabasa natin sa mata, bulay-bulayin po natin yan sa ating mga isipan. Kakaroon po tayo ng pagpapala sa ating Panginoon. Kaya dito po, hindi tayo exempted sa mundong ito tulad yung mga iba. May mga magagandang babasahin, pero may mga minsan babasahin din na minsan nakasingit o talagang masamang babasahin. Iwasan na po natin kung pagka yung babasahin po ay masama. Ari tungkol sa mga violence, sa mga sex, mga immorality. Yun ang gusto ng Lord, iwasan natin. Yun yung ipikit natin yung ating mga mata. Ibig sabihin, huwag na natin pansinin. Ang babasahin natin yung mga magagandang bagay na nakakatulong po sa ating paglago. Kasi po, pag nabasa yung
masamang bagay, papasok po yan sa pag-iisip. At yan po ay namumunga. At yan po ay naglalaro sa ating isipan. Hanggang pag ang iniisip natin at nakita natin ay pangit at nag-perceive tayo na maisip, siyempre ang resulta po nun ay masama. Kaya marami pong nagagawa ng masama. Kaya nais ng Lord na tayo po ay maingat. Pag sinabing ang matuwid ay nagsasalita ng katwiran, yung pagkamatuwid. He who despises the gain of operations o gestures with his hands, refusing bribes, ayaw ng Lord. Ito po, who stops his ears from hearing of bloodshed and shut his eyes from seeing evil. So, pwede natin palang i-close or yung ating mga mata sa mga bagay na masasama. Kaya po natin yun. Kasi pinag-utos ng salita ng Diyos. Kaya lalo ngayon sa grace period tayo at punong-puno po tayo ng kalaman ng Diyos at puspos tayo ng banal na Espiritu. Nako mga kapatid, kaya po natin kahit na nandito tayo sa mundong madilim, pero may nakikita pa rin tayong liwanag. Dahil maliwanag po yung ating mga mata. Dahil naliwanagan na po tayo sa pamagitan ng kanyang salita. We are enlightened. We are spiritually enlightened. Kaya kahit na maraming tukso, maraming bagay na nakakatukso, hindi maganda sa iyong pangtinig at o yung pagtingin, ay magiging blessing pa rin yun, yung hindi magaganda. Kasi iba po ang Lord God is good all the time. Kaya maaari, minsan hindi maganda po yung mga patingin natin, pero kailangan we must shut our eyes. 1 Thessalonians 5:22. Abstain from every form of evil. Iwasan daw natin yung mga lahat ng gawa ng masama. Ayaw ng Lord. At in Romans chapter 1 verse 32. For knowing the righteous judgment of God, that those who practice such things are deserving of death. Not only do the same, but also approve of those who practice them. Kaya, nais ng Lord, dito po sa 31, sa 30, ang mga gawa po ng laman nito, in-identify mga maninira puri, napupot sa Diyos, mga walang pakundangan, mga palalo, mga mapagmataas, mga manggagawa ng masasamang bagay, mga suwail sa mga magulang, mga hangal, mga hindi tapat sa kanilang mga pangako, hindi mapagmahal, mga walang awa. Kaya sa verse 32, sabi po ron, nalalaman nila ang mga inuutos ng Diyos. So, ibig po sabihin, ang tao po ay binigyan ng Lord at nilikha ng Diyos at talagang alam niya yung kanyang ginagawa. Alam na nila na ang mga gumagawa ng gayong mga bagay ay karapat-dapat sa kamatayan. Kaya nakatala na po yung makasalanan. Kaya ngunit hindi lamang nila ginagawa ang mga gayon, kundi sinasang-ayunan pa ang gumagawa ng mga yon. Kaya ayaw ng Lord na sumasang-ayon po tayo sa gawa ng masama. Gusto niya, magmabuti. Kasi walang masama na papasok sa buhay na walang hanggan. Kaya ang tao po ay mapapahamak pagka hindi siya sumusunod sa Diyos. Kaya nais ng Lord na maraming maligtas, nais ng Lord na gusto niya ang taong nilikha niya ay maging kapiling niya kailang merong pagsubok. At sana malampasan po natin ito sa pamagitan ng ating mga mata. Yung mata natin ay ano po yan? At the light of the body is the eye. Ito po yung entrance po. The gate of the soul. So napakalaga po na yung ating mga mata. Ipag-pray po natin yan na lagi pong maganda ang kanyang nakikita. Mga magagandang bagay na pangako ng Diyos. Kahit na may mga pagsubok na mga pandemya na ganito, sa kabila nito, marami po tayong natutunan. Nakikita po natin na maraming mga bagay
sa ating paligid na hindi ka nais-nais, nakakatukso, ay nakakainis. Pero nais ng Lord na sa kabila noon, maganda pa rin ang ating mga nakikita dahil ang Lord ang kasama po natin. Sa kabila yung mga masasama na nakikita natin mga bagay nakakatukso, pero pag nandyan po yung pag-ibig ng Diyos, nandyan ang pangako ng Diyos, nandyan ang salita ng Lord, at patuloy po tayong sumusunod sa kanyang mga pangako, tapos pospos po tayo ng Holy Spirit, ay titiyakin ko po sa inyo. Maganda po at mapagpala po tayo lahat. At salamat po Panginoon sa iyong masalita. Muli binigyan mo kami ng katuruan, Panginoon, na napakaalaga pala na ingatan po namin yung aming mga mata. Nais mo, Panginoon, na ang lahat ng nakikita po namin ay mabubuting bagay dahil mabuti ka, Panginoon. Kahit na minsan, hindi na maganda yung nakikita namin, pero nandyan ang iyong liwanag. Marami pong salamat sa pagkakataon na binigyan niyo muli sa amin. Sa pangalan ni Jesus, Amen.